Hello, magandang araw mga tol. Kumusta? Welcome to my channel. So, ito pala yung motor ko na Bliss 150. Matanda na to, 10 years na. So, ipakikita ko lang sa'yo. Walk around muna tayo. So, ito siya guys. Yan. Bliss 150. Nakuha ko to noong 2010. So 10 years na. Ayan, walk around tayo. Sinsya na, medyo araw-araw kasi umuulan dito sa amin. Araw-araw, gabi-gabi. Gabi-gabi, araw-araw. Yan, ito siya. So, kahit medyo matanda na to, so far, okay pa naman siya. Yan. Sound check. So ngayon mga tol, ang gagawin natin ay magpalit tayo ng brake pad sa ating disc brake sa likod. Kasi medyo malalim na yung preno niya pag naapakan mo . Yan. So makapal pa naman siya, pero para sa akin kailangan nang palitan kasi nga malalim na . Ayaw ko nang ganun. So standby muna tayo. So guys, tatanggalin natin yung pad nya. Actually niluwakan ko na to para madali. Napakita ko lang sa inyo kung paano ako palit ng brake pad. Okay pa siya, pero malalim na kasi pag napakan mo yung preno. Bago. So, kapit na natin. Ano pala guys? Ito, isabit ko lang ito sa slot. Bracket na may start kasi sabit ko lang. Balik natin yung alin board. Ito yung holder niya. Masyadong higpit para tama-tama lang. Okay. Yun lang. Dali lang, diba? Thank you guys. Sana nagustuhan nyo. Okay.